Hi guys! Mag-repair ako ng aking rugged denim. Ito ba? Yung pantalon ko na may butas-butas. Kasi siya, nag-isip. Matastas sa... Ano ba to? Matastas tapos tatahiin. Ano ba yan? Ano ba yan? Dalawang butas. Anong butas? Butas. Style to style. Sayang naman. Kasi yung isa, ito. Hain ko to. Kasi may matastas siya ng pahaba. Kasi malapit na mag summer. Hayahay ito gamitin. Hayahay. Na na na. Parang ito. Ano na nabi sinari kay mahulog akong video na video no. Video mo. Patay. Wala siya nila. Mahulog ka. Ay, labi na kayo. Bago na ako. Wala na. Hulog na dyan. Oy. Pwede na ko. Sila kahulog ng mukha na. Puja.
mo gusto. Gusto ko tong pantalon kasi. Fit na fit sa akin. Isukat. Ito yung ano,